Ka-sideline, katulad siguro ninyo ay in love sa mga alaga nating mga kambing. Kaya sa video na ito ay gusto naming ipabatid ang iba't ibang katangian ng kambing para naman malaman ninyo kung kakaiba nga ba at kung kanais-nais o kaya depekto ang katangian ng inyong mga kambing. Handa na ba kayo mga ka-sideline? Sabay-sabay nating alamin, mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Kahit simpleng serbisyo, I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas, sa Shopee namang K Agriventures. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Isa-isahin natin mga ka-sideline. Ang pagkakaroon ng balbas sa isang babaeng kambing ay hindi dapat ipag-alala. Ang pagkakaroon kasi ng balbas sa mga kambing ay genetic trait. Base sa ilang eksperto, ang balbas malamang ay nanggaling sa abilidad ng kambing na mabuhay sa malalamig na lugar. Ang ekstrang balahibo kasi katulad ng balbas ay pandagdag proteksyon laban sa matinding lamig. Sa lalaking kambing naman, ang balbas ay magandang katangian at tanda ng pagiging dominante. Pero hindi ibig sabihin na hindi natin pwedeng bawasan. Kung nakakaapekto sa kalinisan ng kambing dahil sa sobrang kahabaan o kaya nakakaapekto kunwari sa pag-inom o pagkain, mas mainam na ito ay bawasan. Ka-sideline, ang maikling tenga ay karaniwang mapapansin sa mga native nating mga kambing, kumpara sa mga upgraded na may mahabang tenga. Ang tenga, base sa aming nasaliksik, ay ginagamit ng kambing sa pag-regulate ng temperatura. Ang teorya namin, ang mga kambing na galing sa mga napakainit na lugar ay mahaba ang tenga katulad ng Anglo-Nubian at Boer goats. Mapapansin din na ang Saanen at Toggenburg ay may ikli ang tenga dahil purong lamig ang nararanasan nila sa pinanggagalingan nila, katulad na lang sa Europa. Pero tulad ng sinabi nga namin, sarili lang namin kuro-kuro ito at maaring mali kami. Ka-sideline, hindi naman ibig sabihin na kapag polled goat o walang sungay ang isang buck ay hindi na pwedeng maglahi. Ang pagsasaliksik lamang ng mga eksperto ay kapag parehas na walang mga sungay ang inahin at buck ay may mga pagkakataon na magkaroon sila ng anak na hermaphroditic o isang kambing na may pangbabae at panglalaking parte o ari. Ibig sabihin ka-sideline, kung polled ang buck at may sungay naman ang inahin, walang magiging problema sa kanilang mga anak. Ayon sa mga breeders, ang maikling distansya ng mga sungay ay hindi kanais-nais dahil mas madaling makasabit ng paa ng kalabang kambing tuwing nag-aaway at peligroso dahil pwedeng mabali. Ang distansya ayon sa mga breeders ay hindi dapat bababa sa 1.5 inches. Ang pagkakaroon ng wattles base sa mga eksperto ay genetic at walang pangit sa ganitong katangian. Base sa mga eksperto ka-sideline, ito ay malamang glands noon ng mga sinaunang lahi ng mga kambing pero sa ngayon ay wala ng anumang gamit. Nasa genetic imprint ito ng mga kambing at iyon ang dahilan kung bakit paminsan-minsan ay may mga napapanganak na kambing na may wattles. Ka-sideline, heto ang iba't ibang forma ng mga dede ng kambing. Aaminin namin na kung ang interes nyo malamang ay para lang magparami ng kambing para ipagbili as growers, wala naman issue hanggat nakakadede ang mga supling.
Iba naman siguro ang purpose ng mga breeders at gusto nila perpekto ang kambing at iisang pares lang. Pero bakit ganoon ka-sideline? Pansinin nyo ang baboy. Mas madaming nipples ay mas maganda ang inahin. At kita naman na ang dami ng anak ng baboy. Ito siguro ang dahilan kung bakit si Alexander Graham Bell, ang inventor ng telepono, ay pinag-aralan ito noong 1886 sa mga tupa. Ang ginawa niya ay nagsikap siya na padamihin ng dede at base sa pag-aaral niya, ang mga tupa na mas maraming dede ay mas malaki ang chance na kambal ang ilalabas ng mga anak. Ayos yun, hindi ba ka-sideline? Sa ngayon, bilang mga karaniwang goat farmers, hanggat may dalawang functional na dede ang inahin, wala kaming nakikitang problema. Paminsan-minsan ay maaring may lumabas na kambing na kakaiba ang baba. Madalang lang naman mangyari ang ganito. Ang issue sa ganitong baba ay hindi naman dahil sa kamukha ng tanyag na aktor na si Babalu, kung hindi dahil sa ngipin at pamamaraan ng pagkain. Hindi kasi tugma ang dental pad ng kambing sa pang-ibabang ngipin. FYI mga ka-sideline, walang incisor ang mga kambing, kung hindi dental pad. Walang mga ngipin sa harap. Ang pinakamaiging scrotum o bayag ng kambing ay yung walang cleft. Ibig sabihin, wala yung letter W. Maraming mga breeder ang sinusukat pati yung distansya ng cleft at ayon sa kanila, dapat hindi ito hihigit ng 1 inch. Ang tanong, makakaapekto ba sa fertility ng buck ang cleft ng scrotum? Ayon sa ibang mga dalubhasa, wala daw epekto ang split scrotum sa kakayahan ng kambing bilang buck. Kung ganoon, bakit maselan ang mga breeders sa distansya ng cleft ng scrotum? Ito daw ay sa kadahilanang ang buck na malaking cleft ay maaring makapaglahi daw ng inahin na pangit ang dede. Ka-sideline, ito naman ay wala pang sapat na pag-aaral. Ugat nga lang ka-sideline at hindi dapat ipangamba na may nakabukol na parte sa bandang paanan ng scrotum ng inyong buck. Ka-sideline, may pagkakataon din na paling ang mukha ng kambing at ang problema dito ay katulad ng undershot o overshot jaw. Sa pagmuya ang problema. Ka-sideline, bago namin tapusin ang paksang ito ay gusto naming ipabatid ang aming sariling opinyon sa mga depekto o katangiang ito ng ating mga alagang kambing. Normal lang ikal natin ang mga kambing na may nakitaan tayong kapansanan, pero sa isang banda ay espesyal sila. Dapat panghinayangan natin ka-sideline. To God be the glory. Teka nga, maaari nating ibigay ang mga espesyal na mga kambing sa mga kaibigan natin. Pwede naman gawing pets ang ating mga kambing. Ka-sideline, panatilihin nating malulusog at maliliksi ang ating mga kambing. Kumpletuhin na natin ang ating mga gamot. Dito sa sideline.ph naniniwala kami sa kasabihan na make your kambing happy para everybody happy. Siyempre, ang nagpapahappy nga naman ang aming mga puso ang ating mga ka-sideline na patuloy sa pagsuporta at pagtitiwala hindi lamang dito sa sideline.ph pati sa ating Shopee na K Agriventures. Nais po naming i-shout out sina Neslin Domingo, Paul Michael Ofeshar, Shermalyn Lumage, Mark Angelo de Guzman, Ronron Tamayaw, Rosalinda Corocoto, Adonis Eliorando, D.A., Kurt Naiko Reyes, Eligio Rodriguez, Rico Edward Billonid, Arlene Arceo,
Fidel Sugnad Yakapin, Mark Ayan de Guzman, Sofia Añasco Pagdanganan, Karil Moricho, Karil Pascua, Teodoro Asistores, Charis Rafael, Charlene Dasalia, William Soriano, Camille Agnes Salvadora, Bernadine Murillo, Karina Marie Nicolas, Lori Charmaine Hilogo, Christian Paulo Balondo, Ryan Christian Castaneda, Michael Gruta, John Kenneth Conanan, Angelique Dayan Yap, Rex Tan, Paul Magbanwa, Myla Mabasa, John Mark Henito, Richard Garland, Princess Mingming Jose at Cecil Joy Evangelista. Ka-Sideline, patuloy lang ang pagsusubscribe dito sa ating channel na sideline.ph. Ito po ang inyong lingkod at forever na ka-sideline na si Aga, kasama si Mang Kay para sa sideline.ph. Kita-kits sa susunod na episode, ka-Sideline!